Guys, welcome to my channel. This is Eric Kelot guys. Please subscribe, like, and share. Part 2 na hindi siya guys, part 2.
kaning upat ka side na mo rin balay-balay pas mo sa kusog. Kaya na matandog na siya, kaya matandog na mo niya mapindi sa kusog. Sige ka ba? Sakit na yung luto na, kaya magbasag hapon gabi eh. Masa, hapat, linggo.
sa karon ha. Karon ang kugma dito ka maligo. Mungkag ng klima sa. Ha? Mungkag ng mo bro. Ito. Ano sa mamay na ka? Jesus ma'am, ayun na. Just jogging pants, jacket. Yan guys, muna ko gilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye-bye.